Hello everyone, this is Kimi once again and welcome back to my channel. And for today's vlog, what do we have for today? We have our special guest for today. Please welcome none other than Mitch Santiago! Ganay, wag kayo. Oh, diba? So today is Sunday, so ano ba gagawin natin? Bakit ka ba nandito sa bahay nga pala? Ay, hindi ko nga din alam. Bakit ako nandito? Naligaw kasi ako eh. Dapat pupunta ako ng SM. Parang may Norte. gusto kang may agenda ka for today. Parang gusto mong kumota. Tapos na. Anyway, so ayan, dahil sa Kinalaman yun. dahil sa suggesting niya, so pinagbigyan natin ng ating kaibigan, matalik, nagtatalik. Ayok! Basta balaan. Medyo nakakadiri, nakakasulaso. So eto yun. So ang gagawin natin today, magmumukbang street food tayo! Ito yun o. Ayan o. So ayan. So wala lang, parang food trip lang to, pero itry nating ubusin lahat to. So bumili kami ng mga, alam niyo, mga street food. So ano ba yung mga street food? So we have, mahumawa ko. Parang may silbi ka na ba? Inihaw, something inihaw. So there you go. Sticks. Ayan, so we have, ganyan. ano ba to? Meron tayong ang tawag dito atay. So meron tayong atay. Meron tayong bituka ng manok. Oh, in English, Intestine of the chicken. tapos sinasabi ko sa'yo kung babalikin kita ng grade 1. And we have intestine of the pig. And we also have a chicken blood, or also known as Betamax. And ano pa to? And ayan. Chicken head, Ano tawag dito? Chicken head Ulo or- ng manok, ganon. Or- Inihaw. Ulo ng manok or chicken head. no, Ano? helmet. Ay! Oh, O helmet pala yung tawag doon. gold Okay, helmet. ayan. And then the balingit, something balingit. Yeah. Yung tenga, di ba? Tenga, balingit. Tenga ng baboy or balingit. So, ito yung lahat mga, ang tawag ito mga inihaw. Inihaw. And also, we have, syempre, most popular na talaga, street food. We have, what we call this, Kikiam. we have kikya. Ayaw manu sa tinito. Ayaw. we have kikya. Matanda na kasi siya. We have fish The fish ball. Ang dami niya, guys. And then we have chicken ball. We love balls. And then we love balls a lot. And then ano dito? Tok neneng. Okay, so there you go. So titingnan natin kung mauubos natin lahat. Pero meron pa. Wait, there's more. We have. Ito yung favorite ko rin to. Actually, minukbang ko na to nung nakaraan. Yung mga previous kumukbang. So we have chicken neck. Or, sa Tagalog, leeg ng manok. So there you go. So uubusin natin. Siyempre, meron tayong different type of sausawan we have. This is for the kikiam and fish ball. We have yung harina na, basta to, yung Soy sauce with... ayan, basta yung harina, basta Cornstarch. ganon, cornstarch, something like that. And then we have ay, uy, nagpa-vlog kami! Nakakaloka ka! Nakakaloka ka! Nagpa-vlog kami! So we're back. So, ayun na nga. So ayun na nga, may storbo. Okay. Ay! Kahit kanina pa Nagpipay siya. na pala siya, nagpipay na, okay. So ayun na nga! So, we're talking about sausawan kanina. So may biglang dumating kasing unexpected na bisita. So may nag-deliver ng supply, mga ganyan. So shoutout sa kumari ko, Annabelle Morgan Balisco! Na may business ngayon. Ayan, nag-deliver kasi sila ng mga, alam nyo na, yung business nila na itlog, mantika, tsaka yung bigas. Thank you so much! Minautang mo kami! May ayuda! So,
ang bayad, galing kay oo, Kumare. ang bayad niyan, kumare, ano ha, next week na. So alam mo na, huwag kang maniningil ng weekdays. Okay? Kasi may vlog sa weekend. Ayan, oh, may vlog ng weekend. So ayan, so ulitin ko lang yung mga sausawan natin kanina. Meron tayong yung cornstarch. So we have yung sausawan ng fishball. sausawan ng fishball. Ano siya, spicy, may ano siya, may sili. Then we have, ano to, yung sweet and Sweet and sour. na ano, sausawan ng Portok ayan. neneng. Ayan, portok neneng yan. And then, we have for the chicken neck, ang tawag dito, gravy. So we have gravy. And yung sausawan ng ating barbecue, we have Vinegar suka. something. So, eto siya lahat. So, eto siya lahat. Ayan, suka, Yan. ganyan. Yung daddy ni Inday. Oh, So, ayan. Hindi Ayan ko po, kakainin ayan, yung ayan, daddy ayan ni siya. Inday. Oh, ayan. So, ayan yung mga sausawan natin. There you go! And we're so back! Ladies and gentlemen! So ayan, start na natin kasi kanina pa tayo puro intro na lang, di ba? So try na natin tikman yung mga nabilin nating mga street food. Yes. So Let's ayan go to sis, okay ka na mukbang ba? proper. So okay ka na ba? Siyempre, kahit ano to, kahit mukbang street food to, hindi mawawala ang rice. Siyempre kailangan natin ng rice kasi parang dinner na rin to eh. Oo. Di ba? Kung ayaw kumain ng rice, okay lang. Ako kakain ako. Okay, so before that of course, bago tayo kumain, mag-sanitize muna tayo dahil ang COVID hindi natin alam. Andiyan pa rin siya, hindi siya umaalis, ayaw niya umalis. Although wala naman talagang COVID, ewan ko lang bakit ano, exaggerated. Char! Saan napunta kung wala? Ayun naman siya. But so anyway, so ayan. So tikman na natin ang mga binili natin. So gusto kong unahin yung ano, Parang gusto ko muna itong yung barbecue, yung ano gusto ko kasi to eh. mga ayun. Ito yung, sa mga barbecue kasi, ito yung ano, ito yung gusto ko, yung bituka ng baboy kasi Ito. masarap talaga Ay. siya. Oo. So tanggalin natin sa stick para masarap. Tapos lagyan natin ng suka. Hindi ka kumuha ng kutsara, sis. May kutsara. Ito pala, o ayan. Lagyan natin ng suka. Okay, ayan. So, okay ka na, sis? Okay ka lang dyan. Yes, easy ako. Take your time. Huwag kang ano dyan. Tignan natin kung anong lasa nung bituka ng baboy. Malamig ka siya. First time mo. Kumain Hindi. ito ka. For me, it's a yes for me. It's a yes. Oh. Paano nag-delay yung ano? Yes. Anong lasa nun sa'yo, ano, sis? Parang may extras pa yan. Gaga ka? Charot lang. Ano yung bituka ba ng bituka ng manok kasi tinry ni sis. So anong lasa niya? Anong rating niya? Anong Lasang rating niya? yung pinaglagaan. Lasang pinaglagaan ng manok. Parang itay. Yung Ano? bituka. Gusto ko itry itong fishball. Parang masarap. Masarap siya sa suka. Actually, yung fishball masarap sa suka. Try mo yung ano. By the way, shoutout nga pala sa sister namin, si Ella. Flirty Ella. Yeah, Bertie Ella. Ano yung pangalan niya? Monte Carlo? Ang arte kasi ng pangalan ni Ella. Oo, hindi naman Montenegro. kagandahan. Ella may, ano yun? Kalkin. Kalkin. Hayop ka. Sis, hindi ka naman maganda. Bakit ganyan yung pangalan mo? Ang Hindi arte. ka balintinitan. Huwag kang ano. Okay, shout out to you, sis. Shout out to sis Ella. And shout out also po kay kay Jared. Jared. And kay Vic. Ayan, yung mga kasama natin sa Lian, Mamasyal, mga ganyan-ganyan. And of course, yung mga yung mga friends natin sa Lian, San Diego, Batangas, hello po sa inyong lahat. Shout out to you. Kita Mimi. Kita-kits tayo dyan pagbalik namin, okay? Pag wala ng COVID, okay? So, ayan, going back, siguro gusto ko i-try yung ano. Parang hindi natin ito mauubos, kasi ang dami ng binili natin. Okay lang yata natin ng health. Feeling ko busog na ako. Ang plastic mo doon, sa part na yan sis. Ito ng kanin. Parang kinamay ko na siya, di ba? Ayan. Sarap! Grabe. Compare naman sa other mga street foods na natikman ko. Meron kasi yung ibang pait, Yeah. dito hindi. Kasi parang inilaga muna siya bago siya. Oo. Actually, parang ano ituto. na siya, inadobo muna. Pre-cook. Oo. Tawag doon? Pre-cook. Pre-cook. So, ganon. So, niluto muna siya, inadobo ganon, bago siya
inihaw para ano, para mawala yung mga, para mawala yung mga kung ano mang kumakapit dun sa ano, sa meat, ganon. So, ang dami dito ko ng baboy, masarap. Sarap. I want to try this chicken neck. Go. Oh, I remember something about it. Ano yan? Medyo Ano yan? Hindi siya masyadong ducks. Sakto lang. Chicken neck. Chicken neck. Actually, favorite ko yan. Pag wala akong pera. Parang ano, saktong-sakto lang sa bibegan. Oo, yan yung binibili ko. Chicken neck talaga yung binibili ko pag wala akong pera. Kasi mura lang siya. Tsaka masarap siya kahit ganun-ganun lang siya, di ba? Huwag So, lang ayan. masyado kasi mataas ang cholesterol ng chicken. Oo. Especially sa neck part. Lahat ng skin ng chicken is mataas ang cholesterol. Kasi yung guys, coming from an expert sa food industry. Ganun! Ganun yun, okay? Eto na nga. So, medyo ilang minutes na rin tayong kumakain pero hindi talaga natin maubos-ubos yung kinakain natin kasi. So, eto yung binili natin. Yeah, ang dami naman kasi binili. Parang binili niya na yung buong barbecuean, binili niya na yung buong fishbowlan. Isang parang kaya kala Oo, ko mas ayan. madami So, eh. may mga natira pa naman. So, ayan guys, masarap naman siya. So, i-try nyo din minsan kumain ng mga ganitong klaseng food kasi masarap siya. Lalo kapag mga ganitong oras, dinner, ganyan-ganyan. So, masarap sa akin for me. Yeah, for me, ang masarap sa akin yung, nagustuhan ko yung ano talaga, yung isaw ng baboy. Yung talaga yung favorite ko. And next to that is the neck. Chicken neck. Chicken neck. So, yun. Masarap siya. Fishball, yes, masarap. Yung fishball pang snack Oo. na talaga siya pero hindi siya pang dinner. Yeah, masarap naman siya lahat, pero hindi mo talaga siya kaya ubusin kasi ang mataas sa uric acid. Uric acid. Oo. Tama, Yung, diba? mga, yung mga intestine. Hindi siya advisable kainin everyday. So, hanggat kaya yung Tolerable lang. Kung ano lang yung kaya yung kainin, huwag nyo nang araw-arawin, okay? So, yung pagkain na ganito kasi hindi siya talaga advisable. So, i-limit nyo lang din yung pagkain kasi hindi siya talaga mabuti sa katawan. Lalo yung ihaw kasi, may yung itim-itim. Carcinogenic. Carcinogenic yung kaya. Carcinogenic spell. For visiting our house. Our house! So hanggang dito lang muna guys. So bakit gumagalaw yung camera natin? Wait lang. Gumagalaw siya. So there you go. So kita-kits ulit tayo sa ating next vlog. But please, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, please subscribe Kimmy's Quarantine Games. Ito, malamang hindi pa ito nakasubscribe eh. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga next na vlog natin in the future! Go! So ayan, hanggang dito na lang talaga guys. Pagod na ako, naantok na ako, busog na ako, gusto ko na matulog na. Okay, kasi bukas may pasok na. Ligo-ligo din sis. Yeah. So thank you so much sis. So again, this is Kimmy, your Hello Kitty lover, saying, ayan, by the way nga pala guys, doon sa kumari ko yung nagdala kanina ng bigas, mantika at itlog. Ayan, try to visit their pwesto dito sa Tala, Caloocan City, malapit sa Iglesia ni Cristo. Hanapin nyo lang po si Annabel Morgan Valisco. Ayan, may business sila dito sa mga itlog, mantika at saka mga bigas. Mga bigas. Bigasan, ganon. So, ayan. So, again, this is Kimmy, your Hello Kitty lover, saying, there you go! Go, go, go! Bye! Bye! Bye!